Mga kwento ng lagim. Nanghihinayang naman ang dalawang binata na kasama nila nang hindi pumayag ang kuya ni Marco na pasabayin sa kanila ang maglola. Hindi dahil sa naawa sila sa mga ito, kundi dahil gusto nilang makipagkilala sa dalaga. Nilapitan naman ni Andrea si Marco at nag-usisa ito. Bakit hindi pumayag ang kuya mo, Marco? Nakakaawa naman sila, mukhang may sakit pa naman iyong matanda. Hindi mo kailangang makaramdam ng awa sa kanila. Hindi sila basta tao lang. Anong ibig mong sabihin? Aswang pareho ang dalawang iyon. Halos pabulong lamang nasagot ni Marco sa dalaga. Iniiwasan nitong huwag marinig ng dalawa pang babae na kasama nila kung ano ang kanilang pinag-uusapan. Ayaw niyang matakot ang mga ito. Ito ba ang dahilan kung bakit ayaw mo kaming dalhin rito? Oo, ayoko lang sabihin dahil alam ko na pagtatawanan niyo lamang ako, pero wala kang dapat na katakot sa kanila. Hindi naman kayong mga babae ang kanilang pinupuntirya, kung hindi kami. Sino naman? Lumalabas talaga ang pagka-mausisa nitong si Andrea. Kaming mga lalaki, lalo na ang mga dayo lamang rito. Kaya dapat hindi maalis sa paningin natin sina Sev at Lian. Nagtigil lamang ang usapan nitong dalawa nang magsalita ang kuya ni Marco. Bumili ka ba, Marco, ng pinapabili sa'yo ni Mama? Oo, kuya. Mabilis naman nasagot ni Marco. Ibinigay mo na ba sa kanila? Oo, kuya. Pagkatapos niyon ay naging tahimik na ang buong paligid. Wala na nag-iingay pa sa kanila. Nakatulog na ang lahat ng mga kaibigan ni Marco. Latag na ang kadilimang bumabalot sa buong kapaligiran. Bihira na rin silang may makasalubong na mga sasakyan. Mabuti na lamang sementado na ang kalsada. Hindi katulad noon na malubak. Walang magiging aberya sa kanilang pagbiyahe. Dinadapuan na rin sana ng antok si Marco nang bigla ay makarinig siya ng mahinang pagaspas ng mga pakpak mula sa itaas. Tila sinusundan sila nito. Kahit paano ay hindi niya maiwasan ang makaramdam ng takot. Lalo na nang maalala niya ang maglola kanina na ibig makisabay sa kanila. Ilang sandali lamang nawala na rin naman ang mga pagaspas mula sa itaas. Ligtas din silang nakarating ng bahay. Agad na niyang ginising ang kanyang mga kasama at sinabing naririto na sila. Nagmano mula sila sa ina ni Marco bago sila nito ipinakilala isa-isa. Mainit ang ginawang pagtanggap ng mga ito sa kanila. Mabait at maalaga ang ina ni Marco, bagay na kanilang ikinainggit. Hindi kasi ganoon ang kanilang mga ina, kaya sa halip na manatili sana sila nakasama ang pamilya, mas ginusto nilang lumayo muna pansamantala sa mga ito upang makaiwas sa sakit ng ulo. Ang itay, kuya, nasaan? Hanap ni Marco. Sa kanyang kuya na nasa labas. Sinasabuyan nito ang buong paligid ng bakuran ng asin.
Hindi sana nito iyon gagawin, ngunit nang maalala nito ang maglola na gustong makisabay sa kanila, kanina minabuti niyang sumunod sa bilin ng mga matatanda sa kanilang lugar. Sa ganoong paraan lamang ay hindi sila gambalain ng mga aswang. Lalo na't nakita niya kung gaano titigan ng matalim nang maglola ang dalawang lalaking kaibigan ng kanyang kapatid. Pumalaot kasama sina Tiyo. Alam nilang darating ka na may mga kasama, kaya ipanghuhuli raw nila kayo ng sariwang isda. Sagot nito sa kanya, "Hindi ka pa ba riyan matatapos sa ginagawa mo, kuya? Kakain na muna. Tayo gutom na raw kasi ang mga alaga sa tiyan ng mga kaibigan ko. Mauna na kayong kumain. Susunod na lamang ako. Yung ulam nga pala, Marco, na nabili ko sa karinderya sa bayan, pigaan mo muna ng kalamansi bago nyo kainin." "Oo, kuya." At pumasok na muli siya sa loob. Giliw na giliw sa pakikipagkwentuhan ang tatlong kaibigan niyang babae sa kanyang ina. Tila siya ang pinagkukwentuhan ng mga ito. Ang nanay niya talaga. Siya na naman ang ibinibida sa usapan ng mga ito. Agad na siyang nagtungo ng kusina kung saan naroon sina Severino at Leander. Tahimik lamang ang dalawa na nakaupo sa isang sulok habang nililibot ng paningin ng mga ito ang buong paligid sa kusina. Naninibaguhan siya sa kakaibang ikinikilos ngayon ng mga ito. Napangiti na lang siya nang wala sa oras. Kinuha niya sa sangkalan ang kutsilyo at hiniwa ang dalang kalamansi. Ipiniga niya ito sa ulam na binili ng kanyang kuya sa bayan. Napamura siya ng malakas nang magulat nang biglang magbago ng hitsura ang lutong karne ng pigaan niya ng kalamansi. Naging isang putol na kamay ito ng tao. At mayroong malalaking uod. Dahil sa pagkabigla niya, napalapit sa kanya sina Severino at Leander. At nang makita ng mga ito kung ano ang nasa plato, bumaliktad agad ang sikmura ng mga ito. Hindi rin maiwasan ng mga ito ang mapamura. Napatungo naman sa kinaroroonan nila ang kanyang ina nang marinig nito na nagkakagulo sila sa kusina. Kasunod nito ang tatlong babae. "Sinabi ko na kasi sa kuya mo na bumili na lang ng dilata." Agad na itinapo ng kanyang ina sa basurahan ang nasa plato bago pa man ito makita ng tatlong babae. "Bukas, susunugin nila ito." Nagtataka man ang tatlo, hindi na lamang nag-usisa ang mga ito. Tumigil na rin sa pagsusuka ang dalawa. Halos hindi pa rin ang mga ito makapaniwala sa kanilang nasaksihan. Iyan ba ang dahilan kung bakit lagi mong pinipigaan ng kalamansi ang ulam na binibili mo sa Maynila? Tanong ni Lian sa kanya na kita pa rin ang takot sa mga mata nito. "Pasensya na kayo kung hindi ko nasabi sa inyo ang patungkol sa mga bagay na ito." "Hindi, Marco. Hindi ka dapat humingi ng pasensya sa amin. Kami dapat ang magsabi niyan sa iyo dahil lagi ka naming pinagtatawanan." Nahihiyang wika ni Severino. Kaya pala ganito lagi ang ginagawa noon ng kanilang kaibigan dahil gusto lamang nitong mag-ingat.
may mas higit pa riyang Hindi pa man natatapos ng ina ni Marco ang gustong sabihin nito nang bigla ay magsisigaw ang kuya nito habang tumatakbo papasok ng bahay. Takot na takot ito. Maraming salamat mga giliw naming tagapakinig. Huwag po nating kalimutan mag-subscribe at mag-like ng ating channel para sa mga kwento ng lagi.